Hello guys, good morning. Ito ngayon ako at magluluto ng hipon. Okay, yan guys. Nagpakulo na ako at nilagay ang mga ingredients. Okay. Yan. Yan kanina yung mga nahugasan ko ng fresh mushroom, patola, fresh na hipon, at saka yung sili at onion. Okay, yan na. Okay, magpapakulo na tayo. Okay, ito na guys. Kumukulo na ating tubig. Okay, lagay ko na yung fresh na hipon. Okay, pakulo-kulo lang mga ilang minuto. After that, lagay natin ang patola. After that, tinakpan ko na after 3 minutes. Napakulo. Okay, hintayin natin. Okay guys, ito na. Kumukulo na ang ating hipon at patola. Charan! Love! Yum! Okay, lagyan na natin siya ng sinigang. Para pampaasim. Okay. Okay. Anyway, nalagyan ko na yung tubig kanina ng asin. Kunti lang. Okay, yan na. Lagay ko na yung fresh mushroom. Halo-halo lang. Kunting init lang at maluluto na to. Yan, tikman ulit. Okay, isa pa. Sarap na. Yummy. Hala guys. Ito na yung aking niluto na hipon. Sarap. Tara guys. Okay, konting kulo lang at ihain na natin ang ating sinigang na hipon with fresh mushroom.